At patuloy sana ang magandang buhay ng mga anak mo para may share nila ang nila sa amin. Na mga kapatid mo po naghihina po. Napakaswerte mo mga anak mo. Mahal kita, kapatid ko. Enjoy lagi. May silang buhay kaya lagi hindi lang nakaliti kahit anong dadan. Yan lang ang gusto ko sa'yo. Pabahabain pa natin yung buhay natin para sa susunod na birthday mo. Nandito ulit. Sige, happy birthday again. Picture! Palakpan naman po natin siya ang Malarni. Diyan ka muna Malarni, tatawagin mo din siya. Mahal na mahal ko. Sana maraming birthday na dumating ko. Thank you.